The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausahan ko dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad dati niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpo City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisahan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, samantala, kasama natin ngayong hapon si Tatay Jason Año-Nuevo. Siya ay isang Persons with Disability o PWD dahil sa kanyang pagkakabulag mula noong taong 2005. At sa kabila ng kanyang kapansanan ay pilit niyang binubuhay ngayon ang 6 na anak matapos silang iwan ng kanyang misis. Para sa buong detalye ng kanyang kwento, alamin natin kay Tatay Jason. Tatay Jason, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po. Opo, paano nyo po, maaari nyo bang maikwento kung paano nyo po naalagaan itong 6 na anak despite sa inyong kalagayan, sir? Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay God dahil po hindi niya po ako pinabayaan dahil po sa ganitong kalagayan ko. Kahit po ako iniwan ng asawa ko po, hindi niya rin po ako pinababayaan. Ginagabayan niya po ako. Ginagabayan ko po yung mga anak ko po. Kahit po na unti lang naman po yung nakikita ko po sa pagmamasads, doon po kami kumukuha po ng pagkain namin. Opo. Ito bang nakukuha mo, sir, na kita sa pagmamasahe ay sumasapat ba sa pang-araw-araw nyong pangangailangan, sir? Hindi naman po sumasapat. Minsan po hingi-hingi po ako sa mga kapitbahay namin po, sa mga sarili ko pong tao. Opo. Sir, itong panganay nyong anak, ilang taon na po ito? 13 years old na po yan. 13 years old po. Itong yung bunso po, ilang 4 taon years old po. 4 years old. Opo. Meron na bang nag-aaral? Lahat ba sila nag-aaral? Yung 5 po, nag-aaral po. Yung bunso ko lang po, hindi. Yung bunso mo, sir? Opo, hindi pa po siya nag-aaral. Okay. So, ibig sabihin, sir, yung kinikita mo sa araw-araw, yung pagmamasahe, kinukuha mo pa yung pag-aaral doon. Opo. Nasa magkano naman, sir, yung kinikita mo sa... Minsan po, pumapasok talaga po sila. Walang baon po. Walang baon? Opo, walang baon po sila. Pero naiintindihan naman nila, sir. Kinakausap ko po sila kung ano po nandyan. Yun lang po, pagkatsagay namin muna po. Tapos, ang importante po sa akin, bigas talaga po. Kasi kahit wala po kaming ulam, basta may bigas po. Yun Okay. po. So, maaari nyo ba, sir, maikwento kailan po nagdesisyon yung misis nyo na iwan po kayo? Noong basta 2 taon na, mahigit po 2 taon na po siya umalis. Kasi po, ako dati po talaga yung nagtatrabaho po. Nagmamassage po ako dati sa mall, sa SM po, at saka Ayala po. Opo. Nung pandemic po, tumigil po ako. Tapos nag-decide naman po ako magbalik ng trabaho. Siya naman po nakiusap po sa akin, natutulong din po siya magtrabaho kasi para magkaroon po kami ng kuryente. Opo. Sabi ko, pinayagan ko naman siya. Doon po siya pumasok sa lugar namin. Opo. Tapos, mga siguro magdadalawang buwan na nalaman ko doon sa amo niya na may kinuha siyang relo saka cellphone. Opo. Di pinuntan po siya doon sa bahay. Tapos,
Hindi po ako kumikibo po. Pinapakinggan ko lang po yung amo niya at saka siya po. Nag-uusap sila na ilabas mo yung relo sa cellphone dahil wala naman na ibang tao na pumupunta doon. Siya lang naman yung katulong. Opo. Walang ibang taong pumapasok po doon. Pinapakinggan ko lang sila. Hanggat sa dumating na mga ilang araw na hindi na muna siya pinapasok dahil nga sa ginawa niya. Nag-decide naman yung asawa ko na papasok siya ng trabaho sa Legazpi. Nakapag-apply naman po siya. Time po noon, nakapasok po siya doon sa Legazpi. Nagtrabaho na, tapos naman siya 1 buwan doon. Mga ilang araw, naglinis po ako ng Durabox. Doon mismo sa damitan ko. Doon ko po nakita po yung, hindi ko po nakita, nahawakan ko po yung cellphone po doon sa pinakailalim po ng damitan ko po. Opo. Nung time po noon, sabi ko, ito yata yung cellphone na nawawala. Tapos, nung time noon po, umuwi po siya kasi stay po siya doon sa pinasukan niyang bago naman. Opo. Umuwi po siya noon. Tapos, pagdating niya sa bahay, sabi ko, ito ba yung cellphone na inahanap po ni ma'am doon, yung pinasukan mo doon din sa amin? Tapos anong sabi niya, sir? Ang sinabi niya sa akin, wag daw ako magsabi, kahit ano daw mangyari. Sabi ko, isahuli mo yan kasi ayaw kong madamay ako. Opo. Kasi yung kapatid nun, ninong ng panganay ko, sabi ko, mabait po sila sa amin. Tinutulungan din po kami nila noon. Kapag walang-wala, pinapapunta ko yung mga anak ko doon. Binibigyan po yung mga anak ko kung nakikita. Sabi ko, isahuli mo yan kasi ang mga bata mo, mga anak pa, mga bata pa, huwag magtulad sa iyo. Tama po, sir. Ang ginawa niya, nagkatampuan po kami dalawa. Umalis po siya, dala niya yung cellphone, bumalik na po siya sa trabaho. Mga lumipas mo mga 3 araw, tinawagan ko po siya. Sabi ko po, isasahuli mo ba yan o hindi? Kasi binigyan po siya ng palugit po 1 araw na... Maibalik itong Opo, cellphone, sir. Ibalik po. Tapos, nung time po nun, iblinak na po niya ako. Nakablock na po ko, di ko na po siya makontak. Tapos nung blinaka, sir, start na yun na hindi na siya umuwi sa bahay niyo, sir? Ay, hindi na po. Tapos, malaman ko na lang, tinawagan ko po yung nanay niya doon sa Maanito. Sabi ko, naku, sabi kay Chirilyn na wag siyang umalis kasi may nalaman akong pupunta daw na Maynila, doon daw magtatrabaho. Okay. Tapos sabi naman ng nanay niya, wala daw dito, hindi daw umuwi. Pero nalaman ko po, na umuwi po doon sa kanila. Tapos nung malaman ko na lang, nandun na sa Maynila. Tapos natawagan mo ba, sir? Hindi na-contact mo po ba ito? Hindi na po. Yun yung pinakadahilan. Opo, yung dahilan po na. Kumbaga nagkatampuan kayo dahil Opo. gusto mong maibalik itong cellphone Opo. sa inyong amo. Opo. Pero hindi na, kumbaga, mas ginusto niya na umalis na lang kaysa ibalik itong cellphone. Opo, yun nga po. So, okay. So, wala ka ng contact ngayon, sir? Naka-block po ako. Wala po akong contact po sa kanya. Hanggang ngayon, sir, meron ka pa bang, kumbaga, balita sa kanya doon sa Maynila? May nalalaman din ako na balita. Kasi mayroon na po siya, nakakatagpo rin siya ng lalaki po doon. Tapos ngayon po, may anak po siya. Kumbaga, meron na siyang pamilya doon, sir, sa Maynila? Opo, mayroon na po siyang pamilya po doon. Okay. Trinay mo, sir, na magkaroon ka ng contact para makausap mo itong misis mo, sir? Naka-block po talaga ako, sir. Hindi ko po talaga siya makontak. Okay. Ibalik ko lang sa pagtatrabaho mo, sir. Pag nagtatrabaho ka, sir, sino ang nag-aalaga? Sino nagbabantay po sa mga anak nyo? Paano yung ginagawa nyo, sir? Doon lang po ako sa bahay nagmamassage po. At saka kung may nagpapamassage din po sa labas, kasama ko po yung bunso ko po. Kasi babae po yun. Kumbaga, itong bunso mo, sir, siya yung guide mo? Siya po ang mata ko po. Siya yung mata mo, sir, sa pupunta ka kung merong magpapamasahe sa'yo? Opo, kasi hatid sundo naman po ako. Okay. Sige. Hindi rin na maiwasan na makukulit itong mga bata. Ano, sir? Meron na bang instance na umaalis itong mga bata na naabutan mo? Wala na dun sa bahay ninyo? Nandun lang po sila sa labas. Naglalaro po sila. Okay. Sige. Tapos itong, sir, na misis mo, sabi, meron na daw na asawa at anak. Meron na. Ito po bang asawa mo, sir? Kasal po ba kayo? Hindi po kami kasal po. Hindi po kayo kasal? Hindi po. Okay.
Tapos, ang anak nyo, 6 na. 6 po. Ito bang 6, sir, nasa puder nyo po ba? Opo, nasa akin po yan. Yung 2 po, nang napagalitan ko po na mga lumipas mo 1 buwan po. Kasi naglalaro po yung panganay ko ng pusa. Tapos, Okay. nakadisgrasya po siya. Nakakuyan po yung pusa sa may bata rin po. Di nagastusan po yung nanay ng bata kasi nagpabako na hata po. Tapos, yung anak ko po, di siyempre, mali yung ginawa, pinagalitan ko po, napagsabihan ko po. Tapos, Apo. di ko nga po siya napalo. Kaya lang po, parang dinamdam ng bata. Ayun po, naglayas po sa akin. Tumira po doon sa kapatid ko po. Tapos, nung time naman po yun, yung pangatlo ko naman na anak, parang nakunyan din na yayari ng panganay, ayaw na rin mag-aral. Tapos nung mga ilang lumipas din po mga araw, nalaman ko na lang po, umuwi po doon sa lugar ng lola nila po sa Maanito po. Pang ilang beses na ito, sir, na Yung nangyari? panganay ko po, 2 beses, ginawa na po yung una. Pangalawa na po yung ginawa niya po. Okay. Tapos, itong pag-iwan sa iyo ng misis mo, mga ilang taon nang nakakalipas? May git po 2 taon na po. 2 taon. So, Opo. ibig sabihin, nasa 1 or 2-year-old itong bunso nyo Opo. nang iwan ito. Opo. So, paano mo, sir, naaalagaan yun, sir, na meron ka pang inaalaga na baby? Grabe. Sasabay mo pa ang pagtatrabaho mo, sir? Parang, Grabe po yung, nung iniwan niya po yan sa akin, nagdididi pa po yan, tapos di pa po yan makapaglakad. Grabe talaga po yung sakripisyo ko po sa kanya. Yung ang puyat, kasi gigising ka naman din kasi umiingi po kasi ng gatas pa po yung bata. Pagpaligo, pag-igib, paglaba, pagsaing, paglinis ng bahay, po, lahat po yan sa akin, nasakripisyo ko po yan. meron ka ba, sir, na galit dito sa misis mo dahil sa ginawa sa inyo ng mga anak mo? Grabe po talaga yung galit ko po sa kanya. Kasi dapat po, sinahuli niya yung para yung mga bata, wag siyang tularan. Yung masasabi ko po sa kanya. Okay. So, ibig sabihin, sir, dahil sa wala ka ng contact dito sa asawa mo, hindi na siya nakapagbibigay ng sustento para lamang sa mga anak niyo, sir? O wala po siyang binibigay po. Yun lang po, nakapadala man siya. Next year pa po. Nagpadala hata siya noon, May sa 500, saka October 500. Sinabihan niya pa nga po ako na kung magpapadalang lang naman ako at saka manginginabang ka, sabi sa akin. Kasi sobrang galit niya po sa akin kasi yung ginawa niya, di ko daw siya kinampihan. Okay. Kumbaga, gusto niya, sir, nung mga araw na yun na nahuli mo na siya pala talaga yung kumuha nitong cellphone, kumbaga, nagalit sa'yo dahil mas kinampihan mo pa yung amo niyo, sir, kaysa Opo. sa kanya. Opo. Okay. Pero bakit naisip mo, sir, na mas manaig itong, kumbaga, dapat mas mabuting ibalik niya itong cellphone? Una-una po, yung mga bata, ayaw ko po tularan po siya at saka po, ayaw ko po masangkot kasi mabuti ko po kung sa ibang lugar niya po yung ginawa, nandun po sa sariling lugar namin, pag nakatimri po yung cellphone, kung sino po ang makakita nun po at i-charge po, kasi wala po kaming kuryente, nakika-charge na lang po siya, di simpre Opo. po. O pag nakakuha po yun sa kanya na i-charge niya, tapos yung kahiyan ko po, paglabas ko, sasabihin sa ang asawa mo, magnanakaw. Di ba, parang iinit din ang ulo ko. Ayun lang, iniiwasan ko po ganun. Kumbaga, dapat, mabuti lang dapat ang ating gawin. Ano, Kasi sir? po, mabuti po yung trabaho ko. Kaya sabi ko sa kanya, mabuti yung trabaho ko, walang halong ko. Kaya pala, medyo hindi tayo makapag-angat dahil hindi lang po yan talaga unang ginawa niya. Alam ko na po Okay. siya. Marami pa po. Ganyan talaga yung ugali niya, sir. Opo, sinabi ko Pero na po. nung nagkakilala kayo, sir, talagang bulag ka na nung makilala ka niya, sir. Bulag na po ako. Nag-asawa po ako, bulag na. Kumbaga, tinanggap ka niya, sir, ng buong buo. Opo, 13 years na po kami nagsama. 13 years. Sa Opo. loob ng 13 years, meron na kayong 6 na anak. Opo, marami pong pinagsubukan namin pong pinagdaanan din, nalampasan namin. Pero doon talaga po mantong kami sa talaga, hindi ko po yun Tapos tumatal. nung magsama kayo, sir, ikaw lang yung nagtatrabaho. Opo, ako sa- po yung nagtatrabaho po kasi diyan po ako nagtatrabaho sa mall. Dati, sir, siya yung mata mo, sir, sa pagpapasok sa trabaho. Opo, yung sabay lang po siya. Paano mo siya nakilala, sir? Saan kayo Sa cellphone po. sa cellphone? Opo. Tapos, naging textmate kayong dalawa. Po, opo. Okay. Tapos hanggang sa
sinabi mo na sa kanya na mag-live-in na lang kayo? Ganito po. Umuwi po siya doon sa lugar namin. Kasi nung time po nun, magdi-DO po siya. Tapos, pinapili ko po siya. Sabi ko, uwi ka sa inyo o sa akin? Di, pinili po ako. Umuwi po siya doon sa akin. Okay. So, paano, sir, sinabi mo, sir, na nagkakilala kayo through cellphone at tawagan ba kayo, sir? Apo, yung uso pa nun po, yung unlicol, yung katok. Yung tinatawag nun. Nung kayo lang parang punpal. Pero sinabi mo sa kanya una pa lang na yung kalagayan mo, sir? Nung pumunta na po siya sa bahay po, sinabi po ko sa kanya na, di nakita mo na yung kalagayan ko. Kasi pumunta doon po siya, hindi pa naman halata, may araw pa noon. Pili pa po, sabi ko sa kanya, magbago siya kasi nakita niya yung kalagayan ko. Tapos sinabihin po rin siya ng magulang ko po na ganyan po ang kalagayan niya yan. Kumbaga, nung una, sir, tinanggap ka ng buong buo nito ng misis mo, sir? Opo. Okay. So ngayon, sir, ano po yung kumbaga, anong gusto mong mangyari? Ang gusto ko lang po sa kanya, atiin namin yung mga bata. Ibigay ko po sa kanya yung 3 lalaki po. 3 rin po sa akin. Kumbaga, alin dun, sir, sa 6? Ang kukunin ko po, para sa akin po, yung 2 babae at saka 1 lalaki po. Yung matanda, sir? Yung matanda po, ibibigay ko po sa kanya. Bakit, sir, yung mas pinili mo itong bunso? Kasi mas maganda sana, sir, kung para sa akin, mas maganda sana, sir, yung panganay na para makatuwang mo, sir, sa pagpasok sa, kunwari, merong magpapa-home service sa'yo. Kasi yung bata, di ba, sir, 4 years old pa lang, hindi mo mababantay ng masyado kasi makulit yan. Kasi kunyan, yung bunso ko talaga, napamahal po talaga sa akin. Hindi po talaga mahihiwalay po sa akin kasi ako na po yung tumayong nanay, tatay po, at saka po, hindi ko po siya pinabay. Lalo po, babae po siya. Yung 2 lalaki po, yung 3 lalaki po talaga, gusto po talaga niya sa kanya. Okay. Kamusta naman yung relasyon niyo nitong pamilya nitong misis niyo, sir? Galit po sa akin yung mga magulang po niyan dahil po daw yun nga po, sa ginawa ng anak niya, medyo po talaga, pati sila po naapektuhan po kasi nabulgar po. Kumbaga itong nangyari sa kanya, parang hindi niya matanggap na naibulgar mo sa lahat itong ginawa niyang pagnanakaw. Opo. Okay. Eto, Tatay Jason, sinubukan natin na imbitahan ngayon yung misis na si Sherilyn Arteta, ngunit tumanggi na siya ngayong hapon. Pero nang makausap namin siya patungkol dito sa hinaing mo, sa 6 niyong anak, ang tanging sinabi lamang niya ay maaari niya raw ipaalaga ang mga bata sa kanyang mga magulang. Ngunit nang tanungin namin si Sherilyn kung may plano ba siyang kunin at personal na alagaan ng mga bata, ang sagot lamang nito ay gustuin man daw niya. Pero hindi niya magagawa dahil lamang nasa Laguna daw ito. Tama, sir? Nasa Laguna na ito? Opo, nasa San Pedro Laguna po yan. Okay. Kaya para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin si Ma'am Julie Magalang, ang Social Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. So yan, medyo hindi pa natin makontak si Ma'am Julie. Siguro kausapin natin yung kapitan ng barangay Bagong Abre. Tama, sir? Bagong Abre po kayo? Opo. Okay. Yan, tinatawagan natin mga ka-aksyon ang barangay captain ng barangay Bagong Abre, Legazpi City. Ayan, sir. Magandang hapon, sir. Kap. Magandang hapon po. Good afternoon, madam. Opo. Ito po, sir. Kilala niyo po pa itong si Jason Año Nuevo, sir? Iyo po. Opo. Kamusta naman itong mag-asawa dyan sa inyong barangay, sir? Okay naman po yan. Parang sobrang pagtios lang yan, madam. Dito sa aming barangay. Okay. Totoo ba, Kap, na may mga beses na lumalayas o naglalayas po itong mga anak ni Jason? Oo, yung kasi, yung una, lumayas yung yung panganay kaan. Opo. Doon sa lola, hindi naman saka nag-post kami. Opo. Nakuha doon sa lola. Opo. Ngayon,
na naman din, naglayas na naman siya, kasama naman yung kapatid. Okay. No? Ngayon ay nagpa-blatter siya. Ngayon, parang kami pa pinagsisisitan yung babae na bakit daw nandyan na yung Ako Bicol. Opo. Ngayon, kagabi nag-usap kami, sabi ko, kung gusto daw pagkausapin kayo ng Ako Bicol na mag-arap-arapan sila. Parang ayaw nila na magkausap. Sabi ko, kausapin mo kasi parang yung bata, kung saan talaga magpupunta o doon sa lola o doon sa tatay. Okay. Kasi dito, madam, kung walang nagpapa-massage, walang kita yung tatay. Opo. So, sobrang paghihirap andito, bata, ang daming anak, nasa 6 yata iyan. Kaya, nahirapan yan mga bata. Siguro po, walang pagkain, nagugutom, siyempre hahanap ng iba na matutuluyan parang mag-taiguan ng pagkain. Opo. Ngayon, inulit naman, parang siguro ko pag-usapin na lang ninyo kung ano ang dapat na aksyon, kung kunin yung bata ng magulang o ilagay dyan sa DSWD, siguro ko mas okay. Opo. Kasi madam, yung una kasi yung panganay niya pumunta dyan tapos umuwi naman. Opo. Kasi Kap, siyempre yung Apo, matanong ko lang, Kap, nung nakausap mo itong misis ni Jason, kinumbinsi mo ba siya or nabanggit mo ba, sir, na ikwento sa kanya kung ano talaga yung kalagayan na ngayon ng 6 niyang anak dito sa Legazpi? Yun na nga, nakwento ko man sa kanya, may beses tumatawagan sa akin na parang wala daw na pagkain at saka yung pagkuhan, padalan doon sa bahay ni Jason kasi hindi pa daw kumakain yung pamahaw, pangugto at saka gabi na wala pa din daw na pagkain. Okay. Kasi binigyan ko naman yan tulos ng aksyon, kaming mag-asawa nga, kami pa pumunta doon, nagdala ng pagkain. Ngayon, pag mayroon kaming sobra dyan sa pagrarasyon ng bigas sa barangay, palagi man yan pinagbibigyan ni. Kasi Apo. naaawa man kami. Apo. Sige po, Kap. Dahil po dyan sa impormasyon, maraming salamat po. Yan po ang kapitan ng Barangay Bagong Abre, Legazpi City. Maraming salamat po, Kap. Okay, salamat po. Apo, makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyo, Kap. Apo. At para sa legal na aksyon, makakausap natin si Ma'am Julie Magalang, ang Social Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Magandang hapon po, Ma'am Julie. Hello po, Ma'am Julie. Ayan, kinukontak natin si Ma'am Julie. Ayan. Hello, Ma'am Julie. Hi po, good afternoon. Opo. Ma'am Julie, paano kaya ito? Hindi biro kasi merong kapansanan itong si Tatay Jason at iniwan siya ng kanyang misis at meron silang 6 na malilit pang anak. Ano kaya yung pwedeng gawin nito, ma'am, na paraan para naman hindi mahirapan itong si Tatay Jason? Una po, sir, kailangan po namin po yung address po ng nanay kung saan nakatira sa present address po para po magagawan po namin si Tatay Jason ng referral kung saan po na OFWD o OFWD nakatira po yung asawa niya po para po ma-i-reading po namin yung sitwasyon po ng mga bata. Opo. Magpapatulong din po kami sa social worker kung saan po nakatira yung asawa po niya. Kaya lang po namin, sir, yung address po and yun po ang unang gagawin po.
address lang po namin ang kailangan po para po masulatan po namin yung address niya mag-DO din po doon. Opo. Tapos ito pa, Ma'am Julie, kasi hindi daw nagbibigay ng sustento itong asawa niya, itong misis niya. Last year pa nagbigay ng 500 pesos. Ano kayang dapat niyang gawin, Ma'am Julie, para maobligay na itong misis niya na magbigay kahit konti? Yun na po, isa lang gagawin namin, yung referral letter po, para po makipagtulungan din po sa yung social worker, may patawag din po yung nanay ng mga bata sa office sila. Kaya po kailangan ipan yung address para mailatag din po namin. Kasi yung sitwasyon po ni tatay, para po matulungan siya. Yung referral po nga, ang sinasabi ko po kanina, sir, yung kuan po namin gagawin para po malocate po din po yung nanay. Kailangan po natin kung saan po ang address niya ngayon kung alam pa ba ni tatay dito. Opo. At ito pa, Ma'am Julie, maihabol ko lang kasi gusto daw ni Tatay Jason at ang kanyang asawa na maghati po sila ng kanilang 6 na anak. Kumbaga 3 dito kay tatay at 3 rin kay nanay. Pero ang gusto ng nanay nito, itong misis ni Kuya Jason, mag-alaga yung nanay nitong misis niya. Maari po ba yun, Ma'am? Kasi naman po, sir, kung talagang maternal grandmother naman po mag-aalaga, ang kailangan din po namin makausap po yung lola ng mga bata. And kung saan po siyang address ngayon, kung nasa Maito po, makikipagtulungan din po kami sa social worker po doon sa NS o Didi Maito po. Opo. Dahil po dyan, Ma'am Julie, maraming salamat po. Si Ma'am Julie Magalang, ang Social Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Maraming salamat po, Ma'am. Opo. Welcome po, sir. Anytime po. Thank you po. Opo. Ito, Tatay Jason, sasamahan po namin ang aming team para sa inyong barangay para makasama mo na yung anak or kung ano yung pag-uusap nyo, kumbaga kung gusto mong maghati na kayo ng 3 at 3 rin sa kanya, sasamahan po namin kayo para sa formal na paghaharap po ninyo dun sa barangay ng biyenan nyo po. Sir. Apo. Sir, kung meron kang mensahe, sir, sa iyong misis, ano po yun, sir? Wala na po. Siguro ako na lang siguro, ma'am, kung nakikinig ka man or nanonood, sana meron ding kirot sa puso mo na, kumbaga, itong hindi biro, itong pinaobliga mo dito kay Tatay Jason, itong 6 na anak mong malilit pa. Itong, kumbaga, naghahanap buhay ito si tatay para mabuhay itong 6 yung anak, tapos ikaw ay nakahanap na dyan ng bagong pamilya. Sana lamang maisip mo rin na naghahanap rin itong 6 na anak mo ng kalinga ng isang ina. Kaya nananawagan kami sa iyo, Sherilyn, kung nakikinig ka man o nanonood, maaari kang makipag-ugnayan dito kay Tatay Jason kung ano ba talaga yung plano mo dito sa 6 yung anak. Kasi hindi biro ito na ipaobliga mo lang dito kay Tatay Jason itong 6 yung anak. So yan, Tatay Jason, ano po yung mensahe mo, Tatay Jason? Wala na po akong masabi po kay Sherilyn Arteta po. Wala na po. Okay. So yan, mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa isang reklamong nagmula pa sa Saudi Arabia. Si Marnie de la Cruz Cabilosa, magdadalawang taon ng domestic helper sa Saudi Arabia at sa 6 na buwan na lang natitira sa kanyang kontrata ay nagkaroon siya ng karamdaman, pananakit ng dibdib at buto sa katawan. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Po si Marnie de Cabilosa, isang OFW dito sa Saudi Arabia. Nananawagan po ako sa gusto ko na pong umuwi kasi may sakit po akong dinaramdam sa katawan ko. Hindi ko po parang yung biglang namamanhid, tapos yung ulo ko, yung likod ko, yung dibdib ko, makahinga na doon na pag may binubuhat or nakarga ko yung alaga ko. Tapos ito po yung pinakaano ko talaga. Lumaki talaga siya dito. Ayan. Ito lumawa siya. Tapos sinasabi lang nila, nagdadrama lang ako sa it ko. Yung pag nagsasabi ako sa amin ko, sinasabi na lang nila na natawag. Kaya ito, patuloy pa rin ako nagtatrabaho dito. Ano na rin ako sa agent.
sabi ng agency ko, ako lang daw yung ano namang magagawa ko. Hindi naman ako binabalik ng amo ko sa agency ko. Ako binabalik ng amo ko sa agency ko. Kaya sana ho matulungan ako. At para sa buong reklamo, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Marnie. Magandang hapon sa iyo, Marnie. Hello, Marnie. Ayan, tinatry nating i-contact si Marnie na nasa Saudi ngayon. Hello, Marnie. Hello, Marnie. Magandang hapon. Ayan, medyo tinatawagan ng ating staff. Hello, Ma'am Marnie. Ayan, meron ng... Hello, Ma'am Marnie. Hello, Ma'am Marnie. Ayan, medyo mahina pa yung signal, hindi pa natin matawagan ng maayos itong si Ma'am Marnie. Ito si Ma'am Marnie, dumulog sa ating programa kasi 6 na buwan na lang sana ang natitira niya sa pagtatrabaho doon sa Saudi bilang domestic helper. Ngunit tinamaan ito ng sakit sa kanyang dibdib at pananakit ng buto sa kanyang katawan. At ang nais niya ay makauwi na dito sa Pilipinas. Kaya tinatry nating makontak din siya at ang OWA Bicol kung maari ba ito or maaring matulungan itong si Ma'am Marnie, itong kababayan natin dito sa Saudi Arabia. At kung ano ang yung mga proseso na kailangan na pagdaanan nitong ni Ma'am Marnie para makauwi na dito sa Pilipinas. At malaman natin kung ano ba talaga yung tunay na nangyari, kung bakit tinamaan ito ng sakit. Siguro sa labis na pagtatrabaho, dahil tinamaan siya ng ganitong sakit. At malaman natin kung ito ba ay napatingnan sa doktor at kung ano ang diagnosis nito. Ayan, tinatry ng ating staff na kontakin ito si Ma'am Marnie para malaman natin ang buong kwento. Ayan. Ayan. Halos magdadalawang taon na bilang domestic helper ito si Marnie dyan sa Saudi Arabia. One year and 6 months itong nagtatrabaho bilang domestic helper dyan sa Saudi Arabia, itong ating kababayan na si Marnie. At nito lamang nakaraang buwan ay tinamaan ito ng sakit sa kanyang pananakit ng kanyang dibdib at pananakit ng kanyang buto sa katawan. Ayan, kinokontak na natin itong si Marnie para malaman natin ang buong kwento at kung paano natin matutulungan siya sa tulong din ng OWA Bicol at kanyang agency dyan sa Saudi Arabia. Bagang nais niya ay mapauwi na dito sa Pilipinas, kaya ating tutulungan itong ating kababayan para makapiling niya na ang kanyang pamilya at makapagpagamot in case na merong talagang malubhang sakit itong si Marnie. So ayan, kakausapin muna natin siguro ang agency nitong si Marnie. Ayan, nasa kabilang linya ng ating telepono si Jacqueline Camiling, ang welfare officer ng MyRiyadh Human Resource and Services Inc. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Rose. Hello, ma'am. Good afternoon po, ma'am. Opo. Ito po bang si Marnie, kilala niyo po, ito po ba ay naipaabot na ang kanyang concern regarding po dito sa nararamdaman niya? Opo, ma'am. Naipaabot na po ni Miss Marnie Cabelosa sa agency po namin. Opo. Ano po yung proseso na or tulong po na maibibigay po dito kay Ma'am Marnie? Sa kasalukuyan po, ma'am, nasa employer pa po si worker at na-check up na din po siya.
Umiinom po siya ng gamot ngayon habang inaayos po ang pagpapauwi sa kanya, ma'am, papuntang Pilipinas. Okay, so ibig sabihin, ma'am, meron ng tsansa na makauwi po ito ng Pilipinas. Paano po yung, kasi 6 pang buwan nang natitira niya dyan, dapat na trabahuin dyan sa Saudi Arabia? Kung hindi na po kaya ng katawan niya, ma'am, na magtrabaho, pwede naman po siyang umuwi. Actually, ma'am, may kasulat na po galing embassy, inaayos na lang po yung pagpapauwi sa worker. Opo. So, kailan, ma'am, yung naka-schedule po itong na maaring makauwi po ito si Marnie? Ma'am, wala pa po kami mabigay na schedule kasi po may dadaanan pa pong mga proseso, ma'am. Opo. Ano na lang, pero may kasiguradan talaga, ma'am, na makakauwi po talaga itong si Marnie dito sa Pilipinas? Yes po, ma'am, kasi po may kasalatan na din po sa embassy na agreed naman po to facilitate yung repatriation ni worker, ma'am. Opo. Sa ngayon, ma'am, na susubaybayan or nakakausap niyo po ba ito si Marnie kung ano na yung kalagayan niya ngayon? Opo, ma'am. Araw-araw naman po kami nag-update sa kanya, pati po yung pamilya, ma'am. Pamilya po ni worker, nakakausap din po namin, ma'am. In-advisean din po namin si worker na wag na po magtrabaho. Opo. Dahil hindi niya na din po kaya. Opo, sa pagkakakwento niya, ma'am, kailan daw siya tinamaan itong sakit niya, ma'am, sa dibdib at kumbaga na pagkakasakit dito sa mga buto-buto nito ni Marnie? Noong January 2025 po, ma'am, naramdaman niya po yung pamamagaan sa kanyang, ma'am, sa kanyang dibdib, pagkasakit ng ulo, braso. Yun pong araw na yun, ma'am. Opo. So, kung meron kang mensahe, ma'am, kay Marnie, ano po iyon? Ate Marnie Cabilosa, kami po na sa May Riyadh Agency, hindi ka po namin pinapabayaan, alam mo yan. Every now and then po, kachat ka po namin, meron po tayong conversation. At papauwiin ka po namin, may proseso lang po talaga na pagdadaanan po. Okay. Dahil po dyan, maraming salamat po, ma'am, dahil sigurado po pala na makakauwi po itong ating kababayan dito sa Pilipinas. Opo, ma'am. Opo. So ngayon mga salamat po. Opo, maraming salamat din po, ma'am. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Marilyn de la Cruz Cabilosa, ang kapatid ni Marnie, ang OFW Saudi Arabia. Magandang hapon po sa iyo, ma'am Marilyn. Magandang hapon po, sir. Opo. Ma'am, maitanong ko lang, kamusta na yung kapatid mo sa Saudi? Nakausap mo na po ba siya? Nakausap ko po siya, sir. Yun nga po, humingi po siya talaga ng tulong para po makauwi na po siya. Okay. Ano daw yung nararamdaman niya, ma'am? Ano yung pagkakakwento niya? Bakit daw, kumbaga, may naikwento ba sa inyo na kung bakit niya nakuha o kung saan niya po nakuha itong sakit niya? Sana po, sir, sa overwork po. Kasi po, mahigit 24 oras po siya nagtatrabaho. Nag-aalaga po siya ng 2 bata po. Opo. Siya po lahat nag-asikaso sa bahay. Kasi wala pong, may pahinga po, kunting oras lang po. Kaya po namaga na yung sa may bandang, iwan ko, kung saan banda yung balikat niya o sa loob ng niya po. Pina-check up naman po siya, pero ganun din po, pinagtatrabaho pa din po siya. Paano po yun gagaling yung kapatid ko, pinagtatrabaho pa rin po. Opo. Sa pagkakwento niya... po, dumudugo po yung ilong niya, nalalagat po yung buhok. Opo. Sa pagkakakwento niya, ma'am, sa pag-check up niya, ma'am, ano daw yung diagnosis na mula sa doktor itong nararamdaman po ng kapatid niyo? Po? Ano daw yung pagpa-check up niya, ma'am, sa doktor? Ano daw yung sabi ng doktor? Ano daw yung diagnosis nitong kapatid mo? Nakalimutan ko po yung diagnosis ko kanya. Puniresitahan lang po siya ng gamot po, sir. Okay. So, wala rin pong alibyo po eh. Opo, tama po ba na January nitong taon lang niya naramdaman itong sakit sa kanyang katawan, ma'am? Opo. Pero yung pagdudugo po ng ilong, matagal na po, sir. Kumbaga naisip niyo or na kanyo, ma'am, na lumalala na itong sakit ng kapatid niyo habang tumatagal na pinagpapatrabaho imbes na gamutin dito sa ospital. Opo, sir.
imbis na po pinapahinga, pinapagtatrabaho pa rin po. Alam naman po nila na may sakit na. Okay. So ibig sabihin, alam naman pala ng amo niya na meron na siyang nararamdaman pero pilit pa rin siyang pinagpapatrabaho. Ano daw yung pagkakakwento ng kapatid mo sa inyo? Bakit daw siya pilit pang pinagpapatrabaho nitong amo niya? Ay, putol-putol po yung boses niya po. Opo. Ma'am, ulitin ko lang alam na pala ng amo niya na meron siyang nararamdamang sakit. Bakit po pilit pa siyang... Alam po ng amo niya po, sir. Opo, bakit... Sabi naman po niya eh. Opo, bakit kaya ma'am na pinipilit pa rin siya na magtrabaho despite sa kanyang nararamdaman po? Nagagalit po kasi yung amo niya pag hindi po siya kumikilos. Sasabihin lang po, nagdadrama lang po daw siya. Okay. So, ibig sabihin, tama po ba? 6 na buwan na lang sana yung Opo. ang dapat niyang trabahuin. May po matatapos yung kontrata po niya. Okay, first time, Gusto na po niya umuwi sir kasi po sakit-sakit na talaga ang katawan niya eh. ano yung mga hinaing niya, ma'am, kung naalala niyo nung makausap niyo itong kapatid niya? Pa? Ano yung mga hinaing na sinasabi sa inyo ng kapatid niyo, ma'am, sa tuwing kayo yung nag-uusap? Hihingi na po ako ng tulong. So, malayo naman po kami, sir. Dito po kami sa probinsya. Tapos yung agency niya po, nakukontak ko po. Pero po, wala naman pong ginagawa. Kumbaga, Kontakin ko siya doon. Kung may na po yung agency niya doon po sa Saudi po. Wala rin po kasing sa kanya eh. Hindi naman po siya nire-rescue doon. Matagal na po kasi kaming nag-reklamo po. opo. Tapos ano raw yung sinasabi ng agency, ma'am? Ano daw yung sinasabi ng agency kung naipaabot niyo po itong concern niyo regarding po dito sa kapatid niyo? Ano yung mga sinasabi ng agency niya? Sabi po ng agency, dito po sa Pinas, sabi po ng agency dito, maghintay lang po daw kami ng update. Pero yung agency niya po doon sa Saudi po, hindi po ina-update si ate. Opo. Sa pagkakaalala niyo, ma'am, kailan kayo unang lumapit dito sa agency? Sa pagkakaalala niyo, ma'am, kailan yung unang beses na lumapit po kayo dito sa agency? Ayan. Ma'am, ulit ko lang siguro, kailan po yung unang beses na lumapit po kayo sa agency para idulog po itong concern po ng kapatid niyo? Tagal na po, sir. Iwan ko po kung kailan po yun. Basta matagal na po. Di pa ata po siya isang taon doon. Opo. Na po ako sa agency niya. Kasi yun nga yung sabi niya, tingi daw ko ng tulong kasi po yung trabaho niya hindi naman po daw dapat po hindi naman 24 oras. Yung sa kanya po halos 24 oras. Makatulog po siya ilang oras lang. Yung bata kasi, dalawa po yung bata yung naalagaan niya. Opo. Siguro po, ma'am, standby ka lang po ma'am, para makausap natin kung ano ba yung maaaring tulong from OWA para makauwi na itong kapatid niyo, ma'am. Yes po, sir. Opo. Para sa kasiguraduhan, idudulog na natin ito sa tanggapan ng OWA at nasa kabilang linya ng ating telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon po sa iyo, Attorney Malonzo. Magandang hapon po. Opo, meron po tayong kababayan na dumulog po sa amin na gusto na daw niyang makauwi dahil sa kanyang nararamdaman sa kanyang dibdib at mga buto. Pero anim na buwan pa ang dapat niyang gugulin sana sa pagtatrabaho para matapos itong kontrata. Ma'am, ano po yung pwedeng proseso or tulong po dito na maibibigay po ng OWA dito kay Ma'am Marnie? Okay. Actually, meron pong final sa amin na dokumento, no? And then, meron din report na binigay sa amin ng kanyang Philippine Recruitment Agency. So, ang pinaka-latest po, kami ng umaga lang po ng 11 a.m., nakareceive po kami ng email from the Philippine Recruitment Agency niya at sinabi po sa amin na nag-agree na po yung kanyang Saudi Recruitment Agency na i-process yung kanyang repatriation. Opo. And then, habang pinaprocess po yung arrangement with our employer para dun sa isuwan sa kanyang exit visa para mapauwi na siya sa Pilipinas, ay nangako po sa amin yung Philippine Recruitment Agency. Ganun din po yung kanyang employer, no, nangako sa kanilang
counterpart agency doon sa Saudi, nadadali po siya sa hospital for check-up. And then meron din pong in-attach po, dinala po meron din pong salaysay. Apo. Binigay po doon sa aming MWO Jeddah na ito po mismo ay written salaysay po ni Marnie na sinasabi niya na siya naman po ay dinala sa hospital po ng kanyang employer at ina-assist naman po siya. Yung isa po is private hospital, and the other one is a government hospital. Apo. And then continuous pa rin po yung kanyang check-up. At yun nga po, ang gusto niya po ay mapauwi na at ito po ay ipoprocess na po ng kanyang Philippine Recruitment Agency at Saudi Recruitment Agency po. Opo, magandang balita po yan, ma'am. Talagang sigurado nang makakauwi po ito ng Pilipinas, itong si kababayan nating si Marnie. Opo, as soon as ito travel na po siya, and then ibigay na po at na-process na po yung kanyang exit visa, then bibilan po kagad to ng ticket ng kanyang Philippine Recruitment Agency para po makapiling na siya ng kanyang pamilya po. Opo, dahil po dyan, ma'am, maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operation Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Maraming salamat po, ma'am. Welcome po. Opo, dito naman kay Marnie, kung nakikinig ka man or nanonood, good news po na makakauwi ka na ng Pilipinas at makakasama mo na itong pamilya mo dito sa Pilipinas at para mapagamot na yung nararamdaman. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang misis humihingi ng tulong makuha ang bunsong anak na nasa poder ng kanyang mapanakit umanong mister. Ang buong reklamo, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw
sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking nanangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang nguya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. At iyan ang mga natunghayan nating mga reklamo at tinai ngayong hapon at ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa